hindi sa ating lahat mga ito po yung ibang kasama namin yes guys, tuloy po tayo sa ride. Nandito na tayo sa may Lucapon. Dire-diretso lang po tayo hanggang makarating po tayo ng Palauig. Sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe, please subscribe and click the notification bell para updated po tayo lagi sa mga video hanggang sa matapos po ang zambales ride namin. Salamat sa inyo guys. God bless po. Andito na po tayo sa may Wakun Bridge. Bago yung tuhod ko dito bago yung tuhod ko. Hindi ko alam kung mababa o sakto lang. Bumbahan ko mamaya parang flat. Malambot makikita guys kung ilan yung takbo natin, kung gaano kalayo pupunta natin kasi wala tayong mga gamit. Kaya ang nakalagay na speedometer ang bike sa right na lang. Nabago din to. Namin dumating na, galing pa ng iba yun guys, nag-bike hanggang dito tapos pauwi rin lang siya mamaya. Ayan, galing Tumiba. Si Ace Garcia.
Layo pa, Ace? Malayo pa po ah. Mga ilang kilometer pa? Saan po ba tayo? Palauig. Johnson. Kumbaga, pag ano, dilaan muna tayong Candelaria sa Baywalk. Pumunod sa Lawis, di po yung maganda po yung pagtagulan lang. Ano na, importante marating. Hanggang doon yung na-ride. Kung sa motoran kayo maganda. Sa Ay bumas ko. Tulan. Layo ngayon na masyado. Tanghali na. Pag ano ha, marami tayo. Oh, patbay. San Vicente Bridge na po tayo. Tatlong kasama ko guys, mga 15 years old pa lang. Ayan, kabataan. Nakasan nila sa pagbabike. Yep. Nag-iwan tayo.
kanan. Ay, puntahan na yata yan. Ayan, buho. Ayan, mababanat na naman sila. Kaya makakahabol ito. Hanggang abot. Pag tayo sa mga kabataan. Lawis Bridge. Okay guys, kaya muna tayo. Yun, ganda ng view. Guys, tanaw muna. Kaya saglit. Saan magka-bike, boss? Saan kayo galing? Bakal lang po. Pero saan kaya? Dito lang po. Kaya mo na guys. Ano yan, miss ka? Saan? Ay, steady sila. Saan? Steady lang sila. Steady lang sila. Saan ba na? Ayan ay yung mga puti-puti. Ay, oo. Ang dami oh. Ano sa yan? Barihin mo lang ano? Bomba. Laspag. Sabi na.